ng people, mabuhay? It's another day, it's another vlog. And it's me, Michelle V, and welcome to our YouTube channel. Wait lang, nasaan yung aming remote control? Dahil nakabukas ang aming TV, dahil nanood ang aking jusawa. Ayan, before. Ayan, so ngayon ay... It's me, myself and I, dito sa bahay dahil ang aking asawa ay umalis na, pumasok na sa kanyang work eh. At ngayon guys, ay wala akong pasok sa school. So, charot. Happy Monday. Ayan, Monday ngayon at charan. Wala akong pasok sa school at yes, nung mga nakaraang araw guys, grabe yung pinagdaanan ng braso ko. Ngayon okay na siya. Ano na siya? To the move na siya, to the move. Ewan ko ba, siguro, matanda na talaga ang inyong Shelly. Matanda na, kaya ganun, siguro gawa din to nung, kasi mahilig akong magbuhat ng bigat, ganyan. Yung parang, kumbaga, naani mo yung mga, naani mo. Ito lang yung sa akin itong braso kong ito, ganyan. So, yun. Thank God, okay na siya ngayon. Ayan. So, yes. Yun. Yun ang update natin. Dagdagan pa ng malamig na panahon. Hindi ko ba alam? My God! Charot. Ayan. So, yes. So, for today's video ay bali, hapon na guys. Kasi hindi ako nagano kanina ng umaga. Dahil nga, syempre, ito yung aking asawa. Ayan. So, naka all black. Kasi to guys, ito yung head tech. Ito yung binili ng asawa ko sa akin na parang laki ang kaya parang laki-laki mong tingnan kasi ang dami mong pinapatong sa katawan mo before ng mga iba pang mga sinusuot-suot, ganyan. So, yun. So, for today's video, ay pupunta muna ako ng Aldi at bibili muna tayo ng something dito sa bahay, ganyan. So, yun. At dalhin ko yung aming mga bottles kasi ang dami ko nang naipong bottles, guys. Pakita ko sa inyo. Alam niyo yung mga bottles dito sa bahay namin is gamit lang din namin. Kumbaga, hindi ako namumulot. Oops! Lumapit. O, nakikita niyo ba yan? Ayan, wait lang. Ilagay ko kayo dyan sa likod ng ating Ayan, ito. Ito niyo? It's full na. Meron na ako doong nilagay dun sa namin, sa, ano ba tawag namin? Sa storage room namin na isang ganon. So, ngayon, malamang ito rin, ganyan. So, bali dalawa na ang bibit-bitin ko. Papunta ng Aldi. So, ilalagay ko lang dito. Balik. Ano ba yan? Atin ko lang. So, yun. So, ilalagay ko lang siya dito, guys, sa ating trash bag. Dito ko siya nilalagay. Tapos, pagka hindi pag hindi nabasa itong trash bag, ay binabalik ko pa dito sa bahay para lagay ng basura. Kasi sayang. Kasi nga, ang mahal din ng mga ganito dito, guys. Tsaka, kailangan talagang bumili ng mga ganito. Ayan, so yun. May naman pa itong iba, konti. Pero okay lang din naman kahit may lamang konti. Natatanggap naman. Ano to guys? Mostly ay mga Coke. Kasi, my husband loves Coke so much. At saka mga... Diba? Pag tayo ng bote. Ang thumbnail yun, kaya ako nag-stop. Tapos yung mga ganito, akin to, mga smoothie, ganyan. Ananas nectar. Ganyan. Akin yan. Pero itong mga ganito kanya to. Nakikiinom lang akong konti, pero talagang
madalas ako itong Sprite, luto ako, ube. Yan lang ang mga akin. Kanya ang lahat. Yung mga Coke na ito. Tsaka iniipon talaga namin to guys dahil ang 25 cents isa nito. So here it is. So kukuhanin ko lang yung aking mga din doon, yung nasa baba. Tapos punta na tayo ng Aldi. Kukuha lang ko ng aking bag. This is my Aldi bag. At syempre yung bag natin na ibisa. Labas na pala ako. Ito yung aking bag. Aking isa, dalawa, diba? Oh, the bottles. So, bibit-bitin ko na siya. And I'm walking now going to the Aldi. At, yes, hapon na. Hapon na talaga, guys. Malamig. Charot. It's getting colder, baby. Yes. So, yan. Magpaano tayo nito. Tapos, titignan natin kung magkano. Lahat ito. At, syempre, mag-grocery tayo. Yan. So, see you later. Aileen, baby. We're going to buy another cola. Oh, 9. Walang cola na naka-teens. Bibili ako ng guys, walang broccoli. Bibili akong broccoli, isa lang. Broccoli. Hi guys! I'm back! Ooh! So heavy. So bawal munang magpaka-hero. Itong kabila, aray ko. So itong kabila na lang muna. Charot. Oh my God. Charot. Kaya natin yung ating wallet. Thank you, Sister Glenda, sa wallet ko. Siya nagbigay nito sa akin eh. Wait. Let's take off this jacket first. Woo! Ayan. So, ilagay ko lang muna to. Wait. So, here we go again, baby. Ayan. So, the first thing na binili ko ay ito, guys. The pizza. Ayan. Ito kasi favorite ng asawa ko din. Ito favorite ng asawa ko, guys. Nilag sa ganito yung mga tomato, na may cheese, na may Tapos ako ito. Wala kasing Hawaiian. Gusto ko yung Hawaiian. Walang Hawaiian. Gusto ko ng Hawaiian. Charot. Baka gusto namin kumain ng pizza ganyan. Tapos bumili ako ng tissue. Oh, meron pa pala ako. Akala ko wala na akong stock. Bumili pa ako ulit. Okay. It's okay. So, dalawa na yung stock ko. Okay lang yan. Tapos bumili ako nito, guys. Magkano ba ito? 99? 199. Harshmuk Basic. 2 euro. 2 euro ito. Wait. Tanggalin natin ito. Pakita ko sa inyo. Headband. Tanggalin natin ito. Nagre-reflect. 2 euro. Wait lang.
Ooh. And the other side, baby. Oh. Black. Ala! May sira. O, nasira ko. Okay. Hindi naman pala. Kasi dinidikit lang pala siya. So, yes. Akala ko naman sira agad. What do you expect? Parang ano to? Yan, oh. Pang ano lang siya sa buhok, guys. Pero bakit parang ayaw kumapit sa akin? Ayan. Ayan, so yun, resibo. Bumili ako ng Hellken Los Thompson Seedless Trauben or the green, ano to, hell kasi nakalagay dyan, hell, kasi light. Yung mga ano ba, yung light, pagka yung purple, diba sa atin parang green, green grapes, sa kanila hell. Hell, light yung kulay. Pero pagka yung violet, ang tawag nila doon is dunkel yung dark, ganun. Ito matawag. Ay, nako. Kasi ayaw kong bumaba. So, yun. Nag-ano ulit to. Package. Galing Amazon. Halika ko. Hi. And then, continue tayo. Lemon. Isang lemon lang talaga binibili ko kasi nga nasisira pagka madami. Tapos, sili. Hindi ko alam ba't ako bumili sili eh. Naluluto ba ako na may sili? Pero kailangan lagi ako may sili. Tapos bili ako ng spinach. Ayan. Kasi ngayon guys, ang lulutuin ko ngayon is magugulay lang kami ng asawa ko. Gulay lang. Ganyan. Tapos, condensed milk. Mas masarap ito. 10% fat siya. Pero masarap siya. Tapos, of course, the Colgate. Ayan. Kasi wala na kami. Konti na lang. Tapos bumili ako ng Spulong. Conditioner. Pantene conditioner. Ang mahal-mahal ng Pantene dito, guys. Sobra. Pati yung mga Colgate, mahal. Meron din dito yung mga mumurahin lang. Pero parang, syempre nga, yung quality, sabi ng asawa ko. Ayan. Tapos, binili ko yung asawa ko ng salami. Siya, bumili din ako ng broccoli. Kasi may magugulay lang kami. Yung mga steam lang kami ngayon. Gusto namin magulay. Sabi ko sa asawa ko, anong kainin natin? Gusto mong magulay ako sa magugulay ako. Tapos, Pombear. Ayan. So, nakatago-tago ito doon sa ano, para talaga ito sa amin. Kasi ang naiiwan doon sa Pombear, yung mga regular na ano, flavor, di kaya yung ketchup flavor. Gusto namin itong sour cream. Kaya ito lang ang gusto namin. Kaya namin gusto masabi yung mga mahaling ano. Mga sa pangmumurahin lang kami. Tapos bumili ako ng paborito kong smoothie. Pero ang binili ko ay dalawa. Ito talaga ang paborito ko guys. Yung yellow. Itong yellow kasi na number 6 is na 6 yung ano niya. Prutas niya is merong apple, mango, kokos, banana, orange, tsaka maracuya. Anong tawag ito? Basta yung may mga ano, parang purple na ganyan. Tapos ito kasi 5 lang. Ananas, banana, kokos, mango, tapos may citroni naman to. So, I'm gonna try this one. Pero ito masarap talaga to. Favorite ko talaga. Tapos, bumili ako ng egg dahil wala na kaming eggs. Tapos, butter. At bumili ako ng 2 ganito lang na tinapay para sa pagkain namin ng asawa ko bukas. Kahit may tinapay pa dyan. Tapos, bumili ako ng Clean Air Glass Cleaner. Glass cleaner to. Ayan o. Glass Rini here. Glass cleaner. Ayan. Tapos, at saka itong Clean Air na bed and douche cabinet rigid. Yung pang ano, sa toilet. Sa toilet and bath. Ayan. Nandiyan o. Ganyan. So, yun ang aking binili. Tapos, yung pinaglagyan ko ng ano, guys, nandito. Yung bottle nandito yung isa. Pero yung isa, ay inilagay ko na doon sa basurahan din doon dahil siya ay basang-basa. Ayan. So, yun.
So, yes. At, ang total ng aking nabayaran, guys, ngayon is sobrang laki. Charot. Naka 30 plus ako. Naka 38 something. Ganyan. Kasi, 2, 20. Oo, naka 30 plus something ako. Ayan, dito sa mga napamiling ito. So, yun. So, syempre, nilas natin dyan yung ating battle kanina. So, yes. So, that's it for today's grocery. Ayan. So, yun. So, bumili ulit ako ng butter. May butter pa naman kami dito. As you can see in our refrigerator, I have another butter. Ito, bago pa, ito wala pa itong bawas. Bumili ako ng isa kasi guys, alam nyo, minsan kasi nakakalimutan namin. So, kailangan may stock. Mas may kiwi pa ako ditong isa. Tapos, bukas lang siguro ako bumili ng mga ibang sauce na gusto ng asawa ko. Mga sauce. Yung mga mga sausawan. Mga pang sausawan. Ayan. So, yun. Chili. Meron ko dito wala na kasi mga laman yung iba dito eh. Pero, nandito pa rin yung ref. Charot. Ayan. Tapos yung mga sauces. Ganyan. Anyway guys, nung nakaraan, pumunta kami ng aking sasawa sa Asian store. Madami kaming pinuntahang Asian store. Kakahanap ko ng kasi gusto ko ng chicken feet. Yung sabi ng asawa ko, anong gusto mong, punta tayo ng Asian store. Anong gusto, may bibilhin ka ba? Sabi niya, anong gusto mong bilhin sa Asian store? Punta tayo. Tapos sabi ko, gusto ko ng chicken feet. Wala talagang chicken feet. Kasi nung nakaraan ng pagpunta namin, may chicken feet. Ngayon, wala ng chicken feet. Siguro, sold out. So, yes. So, ang nabili ko na lang, bumili na lang ako ng tilapia. Tapos, bumili ako ng coconut water. Kasi, hindi ako masyadong nakakakita ng coconut water dito eh. Hindi ko alam, basta ganun. Tapos, binili ko. Bumili ako ng mga mga noodles. Minsan lang din naman. Bumili lang ako ng mga ganun. Pero hindi naman yung tipo. Dahil bumili ako ng madaming most noodles. Ay, araw-araw ko na ng noodles. Kapag gusto lang, ganyan. So, bumili ako ng pasit canton, ganyan. Hindi ko na, may konting clip ako. Kaso lang, nung nakita ng aming baby boy na yung phone ko, nawala na yung phone. Kinuha nila yung phone. So, yun. So, hindi ako masyadong nakapag-ano. Pero, yun nga, namili ako ng gano'n. Tapos, dami din ako nabili sa Asian store noon. Yung mga yung mga usually na Cola? Makikita na yung Cola tipong may hindi ko dear? nakakain. Charot. So yun, binili ko sa Asian store. You get a tomato not really good. Ayan, kasi bumili ako ng ayun noodles, pasit canton, tapos yung gin ramen. Kasi ilan lang ang dala kong gin ramen dito? Barong? Dalawa lang ba? Galing Pilipinas. Ganyan. Tapos, talagang isa ko talagang niluto, tapos hati kami mag-asawa. Kasi nagustuhan din ng aking asawa. Ayun. So, yun. Tapos, kanina, hindi ko na umaga, yun ang aming almusal, yung pasit canton. Pasit canton, tapos lagyan ko ng itlog, tapos may tinapay kami, tapos may kape, gano'n. Di ba? Yung parang talaga. So, yun. Kaya hindi kami masyadong nagutom kasi nga, kinain namin. So, dalawang itlog kami. Tapos, may tinapay kami, ganyan. So, yun. Parang mga sunod na naman ng mga araw. Hindi naman siya araw-araw nakakain sa gano'n. Ganyan. So, may mga pagita. So, yes. So, mamaya, ang gagawin ko na lang is lang ako, guys. Dalaswa lang ako ng gulay. Ito lang ay anuhin ko lang ito, guys. Papakulaan ko lang ito spinach. Steam ko lang itong broccoli, tapos carrots, tapos patatas, gano'n lang. Gano'n yung dinner namin mamaya. Tapos, depende nito kung meat or something. Pero parang tinapay, okay na yun sa asawa ko. So, yun. Ayan. Tapos, mag-organize lang ako dito. Tapos, pagtutupi ako mga nilaban ko kagahapon. Kasi, nung Sabado, naglaba ako puro mga decolor. Kasi, ang dami talaga, naipon talaga. Tapos, kahapon naman, nilaban ko yung mga puti.
Tapos, yung mga natira pang mga ibang decolor, ganyan. So, yung gagawin ko naman yan is magtutupi ako sa pagkatapos nito. So, ayun. Update ko na lang kayo mamaya. Guys, I'm back. So, ngayon pala guys, niluluto ko na. Kumukulo na siya. So, parang ano to guys, laswa siya. Yung katulad ng ginagawa ko sa Pilipinas na madalas kong, sa Antipolo, madalas kong lutuin. Doon naman may okra, kalabasa, ano pa ba yung ano ko doon? Tapos, kahit anong dahong green na gulay ha. hindi damo. Charot. Dito, so wala akong kalabasa, tapos hindi naman ako kabili ng okra. So, ang aking niluto ngayon guys is, ano naman siya, patatas, carrots, tapos, ano nga yung dahon ko ng green? Kumukulo na siya. Spinach, ayan. So, spinach yung ilalagay natin dito. So, ayan, kumukulo na siya. Tinodo ko ng apoy, ayan, diba? So, pakukulaan ko lang siya hanggang siya ay maluto yung patatas, ganyan. Tapos yung carrots, ayan. Tapos titikman yung lasa. Tapos pagka luto na, yung carrots at tsaka ilalagay ko yung yung spinach. Ganun lang. Ito lang kakainin namin ngayon mag-asawa, ayan. So, okay naman kasi gusto ng asawa ko yung ganito. Yung mga ganito lang. Mga simpleng lutuan, ganyan. Gusto niya yan. Ayan. So, yun. See you later. Guys, update. So, yun, umuwi na yung aking asawa kanina. Tapos, kumain na kami ng dinner. Ayan, so, nagustuhan niya yung ating lagi naman gusto niya naman yung mga ganun, yung mga pakulo-kulo ko. Charot. Yung pinakukuluan ko lang yung mga gulay-gulay. Gusto niya yun. Ayan, so, yun. Kadami siya ng kain for today. Ayan, tapos, ayun. Pumulit ko siya. Kasi yun ang schedule ng trabaho ngayon. Hindi mo nakita yung picture niya dyan. Ang pogi. Ayan. So, yun. At dahil, ayun nga. Kailangan ko nang matulog kasi gabi na guys. Dahil bukas may paklase ako. So, maaga yung gising ko kasi, ayun. Maaga ako gumigising kasi kailangan kong abangan yung guys, ganun, halimbawa, pasok ng asawa ko sa trabaho is, tawag ito, maaga, umaga, ganyan, alas 4, alas 5, ganyan. So, maaga din ako gumigising noon, kasi, pero hindi yung kasing aga ng gising niya, pero nagigising ako doon, parang ganun na, parang, lagi naman ako nagigising pagka maaga siyang ganyan. Pero ako, gumigising din ako ng maaga kasi nga, inaabangan ko yung pagdaan ng bus dito sa amin. Kasi, 2 beses yan na basta, early in the morning, dalawa yan na magkasunod na maaga, tapos after nun, 37 minutes na ang pagitan, parang ganyan. So, yun. So, inaabangan ko yung 8:05, yung alas 8:05 ng umaga. Ayan, para sakto na pagdating ko ng school. Maagang-maaga pa nga ako niyan. Kasi ganun. Kasi 5 minutes lang yan eh. 5 minutes lang talaga siya. So, yun. At kapag halimbawa, late naman yung pasok ng asawa ko, hinahatid niya ako. Ganyan. So, ganun yung namin. Ayan. So, yun. So, pero bukas kasi ang pasok niya ay late, pero kasi ang dating niya, ang tapos nilang trabaho ngayon is sobrang late din. So, hindi ko alam kung mahatid niya ako bukas sa school, pero ang sabi ko nga sa kanya, wag na siya masyadong magpakaano kasi nga kaya ko naman maglakad. Kasi kung lakad papunta sa school, guys, mula dito sa amin, kung lalakarin, 15 minutes. Pero pagka sumakay ka, 5 minutes. Ganun. So, yun. Malapit lang naman. Ganyan. So, yun.
So, yun ang vlog natin for today's video. Thank you guys for watching and I hope you enjoyed this video. Ayan, so, yes, please subscribe if you haven't yet and I will see you in our next one. Always smile. Dankeschön.